Maynila, Pangasinan. Produktong pinagmamalaki ng bayan ng Infanta, ating alamin at ibida. Malagkit powder, mamasahin mo po siya ng tubig, then may asukal. Tapos pag namasa mo na po, yung nakuha mo na yung texture, pwede mo na po siyang lagyan ng palaman na ubi at saka yema dun sa loob. Then pag ilagay mo na po yon at na-roll mo na po siya na parang ganyan, pwede mo na po siyang iluto. Patutoy is made of glutinous rice with yema and ube as its filling na nakarap sa banana leaf. At yun po, pagkagawa, pwede na po siyang kainin agad. LGU attack! They started selling this way back in 2017, pero it is now one of Infanta's native delicacies. Yung sa sizes po ng bilao namin, yung extra small namin is 200, then sunod po yung 250, 300, 400, yung medium, 500, tapos yung large po is 700, and then yung extra large po, meron pa po kaming mas malaki dyan, is 1,000 po. You can taste the sweetness for only 50 pesos to 1,000 and 250 pesos, depending on the size of bilao you will get. Kasi pag kinakagat mo siya, meron nga siyang feeling sa loob na ube tsaka yema. Kasi pag kinakagat mo, meron pumuputok. Dahil pumuputok, may nilalabasan. Kaya nga pero yung lasa niya talaga siya, kakaiba. Ay, iba-iba yung pinangalan nila eh. May missile bomb, may eraser. Kasi daw sumasabog. Employee kasi yung unang mga customer ko kasi nagtatrabaho doon sa yung anak ko. At nagdadala siya ng product, pero walang pangalan. Yun, binigyan nila ng pangalan hanggang yun na, Patutoy na siya. Nung dumating ang produktong Patutoy, in terms of tourism, gumanda po siya kasi sa iba-ibang mga bayan, sa malayo man, sa makaratig bayan namin is nakikilala si Patutoy kasi daw masarap. So maraming order na dumarating sa mga gumagawa ng Patutoy namin dito sa Infanta. Papaano namin maimamarket si Patutoy? Kasi as of now, marami na talagang tumatangkilik. Marami na rin nag-o-order. Karamihan sa mga empleyado, pag pupunta kami sa probinsya, pag nakita kami, lagi nilang sinasabi, "Oy, Patutoy, pa-order kami." Ganon po yung nangyayari. Kaya pinag-iisipan ng local government po namin na magkakaroon ng dry run para sa Patutoy Festival. Masarap ang Patutoy dito sa Infanta!